Nasawi ang isang senior citizen matapos na malunod habang naliligo sa dagat kasama ang kanyang mga kaibigan at kamag-anak sa barangay Sugod, Bakakay, Albay nitong linggo ng tanghali. Kinilala ang biktima na si Alias Mulo, 74 anyos, may asawa at residente ng barangay Buwang, Tabaco City. Ayon sa investigasyon ng Bakakay Municipal Police Station, isang minor de edad ang nakakita sa nalulunod na biktima. Agad itong humingi ng tulong ngunit huli na ng maiahon ang biktima. Bago ang insidente, nag-inuman-umano ang biktima at ang kanyang mga kasama na isa sa mga tinututukan ng mga investigador bilang posibleng dahilan ng pagkalunod. Dinala pa ang biktima sa ospital ngunit inineklarang dead on arrival. Wala namang foul play na nakita ang otoridad. Hindi namang masyadong malalim yung kung saan siya nalunod. Sadyang siguro hindi lang talaga marunong maglangoy kasi parang hanggang tao lang siguro or sa noo lang daw ang lalim ng tubig. So pag hindi baga tayo marunong maglangoy kahit ganyan lang ang level ng tubig, yun talaga, malulunod. Matanda na siya. Di natin alam kung meron na siyang mga karamdaman, mabilis na siya mapagod, di ba? So, yun po ang mga posible. Wala lang tayong konkretong basihan. Ano po? Muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko lalo na sa beachgoers na iwasan ang malalim na bahagi ng dagat kung hindi marunong lumangoy at kung nasa impluensya na ng alak. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota.